po. Nagatidog sama di introduction, hindi ka magtagtag-rilatan balong. Sino na kita ka-text mo aya? Ay, nag-open ka ulit. Iti? Facebook. Aha, okay. Monitoring via internet and radio transceiver. Rizal Kalinga ko na ni Kabsat Chris. Wow, thank you so much, Kabsat Chris. Ayan. Nagsising po dati ta kanyami. Aglalo dati Mayuryo Apo launa ni Sir Baak. At si kami ti nag-serbisyo Apo iti socialization dati employees dati ta. And we had a lot of fun talaga mga atay mayor. Apo kasla nga mayor ti treatment dati empleyado da kasla lang barkada dalaeng. Pasara iso na ba iti tumaray-taray di dyan. Nagsaya at laki ti ugali na naabot ito mayor di dyan. And of course, kaubingan na mga men. Di ka diba? Kumpara ka dagita empleyados nga daduma di nga retirable si daduman. Noon, nag-retire di December. Yeah. And that's it. So talaga nga napintas nga talaga tilangin-langan no nalaing nga makikadwa ti mga dadaulo. Anyway, kung na ba dito, manan text line tayo. Good PM sir, patugtog mo nyo man, digijay kinanta, digijay 5 nga grand finalist di February 14, salamat! Ay, ano kaya mga gan ulit, digijay grand finalist kapsat, simple lang nga panggalang DJ YouTube channel may, karo pa ko na DJ da po. And here's another text message from that text message. So, giatay man dong, nagabisaya na ako dong. Okay man, sige, Bisaya man. Ano kaya mo Bisaya ang American accent? Compromise. Talagang hanggang makadesisyon balong ang kasama na ti panagaya mo di mga madesisyonan no sino kadakwada ti bilyong may salaang nga men okay ko na natin na impag nagadong bagbagam nga malam yung kaay kuya wala talaga mo tada marbaro nga ka video call mo dirabi sa bali mo sino dayay okay na impag nga malam yung kuya kablaawam man ni inang kantatang kung ada di jay kumkuman kuya kan kasamot tan ti karuba mi kan Auntie Gina Lopez kasamot tan iti Martinez brother kuya jay Kulalabo Burgos kasamot mo lati Kulalabo di Burgos kiwan Kulalabo mo ti Burgos aji Kulalabo parte Burgos Isabela aji ayan na ni Bel nga rod ngay Kulalabat Kulalabo Kulalabat siga whatever Kranit Agding-ding ta istasyon nyo kuya. Kung na-request ko man na jay. Basul ko kadi from Martinez brother kuya. It's me, Monalyn Abenio. It is San Mateo, Quirino, Isabela. Okay, si Quirino, Isabela mga gayam. So wala nga medyo kimita ka basit kanyak. Ha? Kulalabo ka na eh. Yes, from San Mateo, Quirino, Isabela. Okay. Ano di request na? Basul ko kadi. Basul. Ano pa dito mga request sa tayan? Ado bulan. If tomorrow never comes. Yeah. On the third hour, Apo, we are singing international songs. Yes. Kasta kami dito, Apo, no, first 2 hours, talaga nga, nakakoncentrate kami sa Ilocano songs. But then on the third part of the show, of course, ipapackage yung matan, what else can we do? Agad dito, dumapay, Apo, nga kabaalan mga kansyonan. Kasi nga, road. Okay. But that doesn't mean we're going out of the theme. Adda kami manan na may isang Ilocano program. Okay, as requested, dapat dito din naman tayo. Sige, Ajelatan. Kansyonan talatan, may isang kinantana ni Apo Grand Finalist tayo. Dito din nam awan nagbasulak. Okay? You want to do the her version? No. Siyempre, version na tayo jay. Okay. So, let's do... Siyempre, yung mga kabisado jay style na. Style na. Kamu kasi kamang kanta ko, ma. O, si Kagrod. Madeja lang. Joke lang. Okay nga, Rod. Dita, sa piling mo, wala akong kasalanan. Why are you shaking your hand? Oh. Ditadan na awan nagbasulat tay ngaramid kumet aming apagragsakan ngamaniyat insuwad mo sinagtamlaen to'y puso di mo inilalaan na puno
kaniya inka tinalikodan martir a pusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amuk anak kapasulaken ka ditaden ng awan nagpasulat taingaramid kumet amin pagragsakan nimanyat insuwad mo sinagtamla ang tuy pusok di mo inilala na puno nga ayat ko karing kaniyak ingka tinalikudan mortir a pusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amu kanakabasulaken ka ditaden na awan ng basulat mayat sa nakamasulang tain pa ay ko amin akabalag ditaden na awan ng basulat sige ayamom da kanta sikat ng pirdi ng waswas kiniayat ng keltay kadagiti arapat kaya't ko lang ibagakin ka dyan Mark nga duwa iti sarita nga madi iti panangibalikas mo it should be Kenny it's not Kinny Kenny ayan Kenny may sabay nakbasura kaya nang perdi nang perdi nang Kenny perdi ayan nang waswas Kenny ayan ditaden ng awan nagbasulag taingaramid kumet amin pagragsakan ngimanyat insuwad mo sinagtamla ang tuy pusok di mo inilala na puno nga ayat ko karim kaniyak ingka tinalikudan martir a pusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amuk anak kabasulaken ka ditaden na awan nagbasulat kene tain pa ay ko amin nga akabaelat ditaden na awan nagbasulat sikat ng perdi ng waswas
dagiti arapa. Anta nga pabayagin ang nagatitog data 8 minutos data nga sonata. Ati kadi and tapay ti request na may basol ko kadi kung na napay ti jaing sige tirahan taman lang inan tapno ito nagsublita kat adun tumanen iti kansyonan tan. Okay nga rod. Nalabit kat for the first quarter of our second hour dati iti kansyonan tan. Okay, the song entitled Basol ko kadi or is it my fault? Talaga mga iti Ilocano na hilig agpapabasol. Di na kaya aklunan ngay sunati nakabasol. And we're going to do the most emotional version of the song. Rikna unta ti saom. Iti sugat ngayon tad. Iti kinatanga. Siyempre nasugat ka. Basol ko kadi nulipaten ka kaunggan to'y puso. Basol ko kadi nu'y waksikan dito'y panuno ko. Emotional number 2. Madaanan ti puri sa saem lep ang barukong ko amang lemes manggudas tuy biyag ko awanan dahil di ayan awanan pa na anang balod na irot akawar ayan kasman diyang upas tirag saken na samit amalikan namayakang ka tanatalgan tuy pusok kenrik na ngem gaya upaw niyayat mo di mapagbiyaran awang serserbina tiyayat ngayon nag-imperik na ngayon na tinagibig italagyan ng nama nagsulbon, nagbunga dagiti nga arapaan nga intang minuling ikariken sa patap no siyak tutay pumusay lagit mo tulaeng mangbiyag tinaglabas ngay kupinan na kalmanta naputar akanta arbis amang pasanta inakeltay nga ayat. Oray seryoso ti kang kansunan ta kasla kumidya tarat ta ba apay nga tama ate kumamot na dati agtad nga luwasit di tama-tama Uncle Ronald Salvador, Uncle Ron Sipangan, Auntie Cassie, Datada Bibela. Okay. Jak ninamnama akas tuy tintad mo akalak ama inyawat ko tuy ayat ngampay tingkay sa papa Kasanuak pa'y ita parang style imbatin tuy pusok ngagmay-may sa kasi ikiraod mo nga aglakan impaay mo apanusa
serserbi na tiayat ngay nag-imparik na nga inat tinagibi italeken namnama nagsulbod nagbunga dagiti nga rapaan nga inta minulit ti kariken sa pata no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiyag ti naglabas na'y kupinan nagkalmanta naputar akanta arbis sa mang pasanta tinakeltay nga ayat Nusak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangpiyag tinaglabas na'y kupinan nagkalmanta naputar akanta arbis sa mang pasantak tinakyaltay nga ayat Nusak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangpiyag tinaglabas naikupinan nagkalmanta naputar akanta arbis amang pasantak tinakyaltay nga ayat nakyaltay nga ayat inakyaltay nga ayat. Okay, ala 1:17 de oras karuba. Okay, nagpartak ka talaga mo. Iti oras kat apo. Agsubsubli kami nga rod. Dagito ilata apo. Lagi ti pagkahim yung manong John. Idol John. Kung ako ba? Kan Idol John Mark Pastor. Dito lang nga po. Numero 1 nga programa iti interot. Cagayan Valley. Adda kami manan. Dito 98.5 IFM. Kawayan. Iti Idol tayo nga FM. Kaya kung ano. Dagito text message apo. Dispensary nyo apo. Hami nga mabasa nga talaga. Dito 86 text message. Nga kami pa yung nabasa, apo, may samaysaan tayo, barbaring na may lipas tayo, gana na ito, nubigat. Idol, pabati na nga po anak ko na nakikinig sa inyo, si Jason, Jerickson, Jedson, at pinakamamahal kong asawa na si Rochelle Calye Amobati, Sim Calye ng Minanga, San Mariano. Salamat, Idol. Request ko man na si Seaweed ko na may sabay. Kablaawang man na ibaga pangal daw, ading ko dita GSIS, Rafi Lanes, Joey Lanes, tiga Pal Idol. I guess this is Lanes or Lanes. Anyway, good afternoon kinikab sa Charity Lanes. Kung na dita, I'm watching you guys from Porterville, California. And nakita duma, okay, batang ni John Mark, basa dita Facebook Live. Sakit ito yung text message. Here's another one. Have a blessed Sunday, Idol. Pakikantaman na si Seaweed. Thanks, Idol. Grace po ng Gibang Gamu, Isabella. Oh, nagatudam. No subject. Kung na may isang nag-text. Hello po, Idol. Happy blessed Sunday sa ating lahat. Lalong-lalo sa mga Idol. Lalong-lalo sa inyo. Kung na. Kablaawa man to anak ko ni Angel. Ako ba nga madama nga agdede. Maturog kan anak ko. Play mo na dyan manok na pula. Thanks, it's me, Wens. Ako from Labina, Reyna Mercedes. Damo lang Labina, bito. And, Idol, pa-request mo na dyan pawilan ka. Kung na dito, hello, naimbag nga pangal daw. Greet ko man. Diyan ako nga ni RV, ti advance happy birthday. Ito na March 11. Mahal na mahal ko kayo ni Ading. Kung na i-request na ko na dyan. So, natang na puluan, papawilan ka. May sabay, here's another one. Good afternoon, Kuya Grit Kuman. Ti papangko, ni papangko nga ni Danny Ramos. Nga madama nga luto ti tinola, nga native manok. Siyempre, when you say tinola, it's manok. O mati tinola, apo ko, nga tukak. Okay. Madama kami ang tinangag ti programa yung Kuya Agyaman. But unfortunately, naman na ibaga. No, si Asin no isuna. And good PM po, greet ko nga po si Engineer Benji di Dangarang ng Tugi Carossery.
Ingat ka lagi dyan from Miss Kawayan. Thank you, Idol. Apo ko sa balin sa amon, di kaya nasa onda ito. Kaya gigit na ni Engineer Benji Tangarang from Miss Kawayan ko na dito mga Mrs. Kawayan ko na. Ha, dali lang. Sa balin sa akin. Anyway, enjoy the gift of love. But do not enjoy the basol ko kadi. Nahangada ka siya gayat. Go ahead. No, dati kaya mong ayatan. Sa kanyang balong, no, dati kaya mong ayatan. Go ahead. But do not go beyond the limitations nga kunada. No, may parit. Amor aramido nun. Anak ko na dito. Kita. One, ganda ng boss na Idol John Mark. Kasing pogi niya. Siyempre, ganun din po kayo, Idol June. Ay, di pa kumadatang ako na. Hello, Karuba. Kablawak man dyan ako nga ni Zaika Rain, ni Nanay Melda, saka ni Tatay Eduardo. Tsaka family Gatiwan, dito Barangay Rizal, Santiago City. Watching from Taichung City, Taiwan, from Jonard Gatiwan. Taichung? Taichung. Datlagan kung wala naman dyan may sa dito yung... Apo? Ay, apo. Sige. Ay, the Pasco Clinton is watching with you. Both. Good PM po para kayo sa Manjay. Kantang long distance ngayon from Monica's Sombrito. Okay. Ano dyan, Brocon? Hamamunin na. Dat lang nga sunata. What you're looking for? Okay, hamamunin na si dat lang nga sunata. Ay, kat pagbigyan ta. Hello, Ma'am Evangeline Ramello. Yeah. Good afternoon. Oy, bibuhay ka na Ate Bel, kulalabat. That's it. Aguro kata ko kayang. Naman na din text na dito. Sir, kablawan nyo man anak ko dita, kulalabat. Ni Lavinia, request ko, willingly. Willingly. Wandam naman, after hour, dapat lang sunatangem. Kahit bilang apong ay pakamu. Oy! Si Doc Fabi, sabi niya, pag-greet ng happy birthday kay Silver Lowin Inovejas, boss. From Doc Fabi. Ang iyong bridge over troubled water. Yeah. Unfortunately, ang mga workout, dahil nga i-bridge na. Kuya Idol, pabati naman ako ng family Gamad dito sa Malabo from Miss Yela Gamad. San Mariano. San Mariano. Samar, kunam. Ni Argenio. Ninong, hindi po ako pupunta dyan. Oo, nakikita kita sa FB. Oo, kasi naka-FB live kami. Kung mo ta. Allah, si Mama, ayaw ako samahan dyan. Allah ka. Po. Hey. There's a message here coming from Hilo, Hawaii. Okay, anak ko na. Yeah. Hello, Kabsat June and Balong GM. Can you please greet my BFF Edius Agbalog, happiest birthday. I would like to request the song Through the Years, dedicated to her from the good friends forever of Hilo, Hawaii. Kathy Tabile, Cherish, what's this? Shines, Sheila Padasdao, Josie Cabal, Marites Cano, Ruth Raza, and me, Kathy. Thank you so much. Hindi kita launay nga grupo ka talagang the good friends. The good friends. Kahit ko launay kanya dagat they don't care naman ti bayad ti bado basta numay sa nga okasyon sa gagisa naman nga para mga and bawal kanya dati nakaluban ti ima. Dapat naka-off shoulder. Dapat naka-off shoulder na. Wow. Ayan, and nagmayat nga kita and nagiti pictorials da. Okay. We are enjoying apo nabubuya kami kadigiti pictures yung the way they smile, talagang kasawan. Tsaka nakita niya yung Auntie Cassie na Aji lang, Aji bangs na ni Kapsat Cassie ti medyo kaslang ay Adi Jayek sirok iti kayo, no ka? Aji malilinungan. Malilinungan ka kasi very refreshing to see. Kasabi masid yung rupa na. Siyempre. At bangs na. Anyway, may isang technique na Jay. Okay nga Rod, for the good friends, apo dito nga sonata mi DJ Hilo Hawaii, and thank you so much. Apo iti amin nga panang lantabay yu iti programa mi. From Kenny Rogers. And amin din. Very meaningful song. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years,
You've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you through the years. I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we've had. I've always been so glad to be with you through the years. It's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you through the years. I've never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what love's about by loving you through the years. You've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you through the years. It's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you